Samantala, mga idol, isinagawa naman ang blessing, ribbon cutting at turnover ceremony ng multipurpose trinya pavement at palay shed sa sitio Locanan, Barangay Mona sa Alaminos City bilang bahagi ng patuloy na pagsuporta sa lokal na pamahalaan sa sektor ng agrikultura. Personal na naluhanan na sabing aktibidad ng lokal na pamahalaan o ng pamahalang panlungsod na parehong nagpaabot ng mensahe ng suporta sa mga magsasaka ng komunidad. Layunin ng proyekto na mapabuti ang mga pasilidad para sa maayos na pagpapatuyo at ligtas na pag-iimbak ng palay na inaasahang makatutulong sa pagpapataas ng kalidad ng ani at kita ng mga magsasaka. Ang mga pangunahing benepisyaryo nito ay mga magsasaka ng sitio Locanan, partikular ang mga kasapi ng Siglat Farmers Group Incorporated. Dumalo rin sa okasyon ng mga kasapi nito at mga opisyal ng Barangay Mona na nagbahagi ng kanilang pasasalamat sa proyektong magdudulot ng pangmatagalang benepisyo sa kanilang lugar. IFM News. IFM News. IFM News.